Salamat. Na naaabot ko pa dato'y 86 nga taon ko. Happy Yan, okay lang dyan. Okay. At syempre, mga hindi lang po buki ang meron. Meron din kayo? Jollibee! Dalawang packet! At saka meron din kayo french fries. Kailangan ko po ng kasama. Hawakan mo atin. At meron din tayo. May isa pa, hawakan natin. Diyan kayo, hingay na kayo dyan. Siyempre, meron din kayo. Meron din po kayong cake mother. At siyempre, meron din kayong fruits
Bago po nyo i-blow, mag-wish muna. Wish kayo pa. Okay! Happy birthday, Nanay Epang! Ayan na! Aray ko! Ayan! At syempre, meron po inahandang letter ang inyong. Ito po, dito po natin malalaman kung sino pang nagbigay ng message. Okay? Babasahin ko po, Nay, para po sa inyo, okay? Ito po ay request ni Sir. Okay, makinig po. Ito pong mensahe ni Sir Jojo para kay Nanay. Umuna-unay, agyaman kami kini Apo Dios na naabot siya manon iti may sa atawon. Iti pa na kaipas ngay ket sapay kumata ti asi iti Apo tayo na marswa. Tekan na kayo pa iti adu atawon iti panag siligar iti inkay panag ka ipas ngay ditoy lubong. Nasalon at naragsak ken awan saksakitan niyo. Kablaaw, manipod ka ni Siling, Luis, Rebecca, Jojo, Josh, Jean, Otis, ken di kakaiso ng apoyo ni CJ. Happy 86th birthday, Nanay! Onas Marinas family! Ayan! All the way from Hong Kong! Yan si Sir Jojo at si Ma'am Rebing! Ayan po ang kanilang mensahe po sa inyo, Nanay. Narinig niyo po ba yan? Okay. So, syempre, bago po magbigay ng message si Nanay, meron po bang gustong mag-message na family? Ngayon lang po tayo magbigay ng message para kay Mother. Sino po? Ang kanyang anak po na si Ma'am Lourdes. Ayan po. Malayaw niya po yun. Ayan. Message niyo po sa inyong Mother. Nay, happy birthday. Tatay ko na sa Tiapo. Sana kayo pa ito. Katinanang kami pa. Adong ko kasangay siday ko alubong. Kapagyaman kami, Tiapo. Para madanon nyo karoon tayo di mananamay ka. At sintay sa kasangay yun. I love you na mahal na mahal ka namin ng mga Salamat anak. Ayan! Nay, ano po ang inyong message po kay Sir Jojo at kay Ma'am Ricky? Naminsa kayo kanyata, against ka. Nasorpresa kanyayo. dumanon ko lang. Salamat ka anak ko na ito nga interview kanya na sir. Surprise. Birthday ka niya. Ni Rebecca, Jojo, salamat. Na naaabot ko pa dati 86 nga taon ko. Wow! Barbarang maabot ko pa ito 88 city. Siyempre. Okay na po, Nay? Okay na po. So, Nay, hindi lang po yan ang sorpresa. Nais nila mahalig sa inyo. Meron pa pong sorpresa. Ito po. Hawakan ko po, Nay. Nay, pagbilang ko po ng 3, pakihila po ito, ha? Ito po, Nay, pagbilang ko ng 3, pakihila. Happy birthday! Sa ano? Ito po, paghila po, pagbilang ng 3, pakihila po ito. Buyutin nyo. Ano? Buyutin nyo. Buyutin nyo. 1, 2, 3, guyod! 1, 2, 3, guyod! Oh no! Sila kayo, Nay. Happy birthday! Oh, sabi ko si Nanay, sabi lang ito. Yan, yan. Okay, magpapakilala na po ako. Okay. In behalf of Edmond's Flower Shop and Parties, thank you Sir Jojo at Ma'am Rebing for the trust at saka ako po ang inyong napili upang maghatid ng sorpresa po sa inyong mother. Ayan, all the way from